Yan guys, nag-unboxing yung biran ko ng ano. Yung, ayan o, yung parang, ano yan guys? Basta yun na yan. Para sa baby ko. Ayan. Binili yan guys ng asawa ko, pinadala lang. Nasa trabaho kasi siya eh. Ayan. Parang puzzle. I-assemble pa siya guys. Yan, siya daw yung magbubukas. Sabi ko, sige, bibidyohan kita. Siya na rin mag-a-assemble. Yan guys. Meron siya dito guys na ano, yung ito yung paa niya pa, yung ano, glass sucker, yung dumidikit sa tiles. Yan, ina-assemble niya. Malikot na kasi guys yung anak ko guys. Kaya kailangan ng ikulong. Ikulong talaga. Yan, busy siya. May kasama na rin pala siya guys na ano. Ayan o, yung parang plastic na sapin, banig. At saka yung mga balls, ayan. Ayan, may kasama na siya. Binili lang to ng asawa ko guys sa online. Ayan. A few moments later. Ayan na guys. Ayan yung anak ko guys oh. Naglalaro na siya. Wangwang haw! Yay! Wangwang haw! Wangwang haw! Ayan guys, may pinto siya guys. Oh, ito yung pinto niya. Ito. Ayan. May pinto siya guys. Ayan. Diba? Yay! Ang pasyutan niya guys, ayan oh, yung ano, basket. Pasyutan niya ng ball. Dali, shoot mo dali. Hala, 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 hala. Dali. Wow! Ito marami sa likod mo oh. Ayan. Yan siya guys, naglalaro na siya mag-isa guys.
Ayan guys, busy siya. Hinahawakan ko siya guys, baka matumba. Hindi pa siya marunong guys tumayo, hindi pa siya humawak. Hindi pa siya marunong humawak ng mabuti guys. Ayan. Sinisipa niya yung mga ball. Oops! Oops! Manghang, say hi! Oops! Umupo na siya guys. Ayan. Toink, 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 toink. 你给我呀？啊，你问我该过了，问我该过了我吃起来了，啊？吃起来了。 321，该过了，好吧？给我吃点奶，猕猴。 Hí, hí. Manghang. Manghang.